Oh. Ano, palitan na ba natin to? Palit! Wala na. Oh. Grabe pala ang anay. Malupit talagang anay. Ano? Nahihirapan mga kabayan yung planer. Pero yung anay, simple lang oh. Tinira nila to 35 years. Sobrang tiyaga ng anay. Grabe oh. Tingnan nyo to mga kabayan oh. Buong buo siya. Pero pag ginanon, wala nang laman sa loob. Ganun katinda ang anay. Yan. Tapos wala na sila sa loob oh. Nakatakas na. Parang natunugan nilang gigibay namin. Wala na oh. Ito pala mga kabayan yung bahay namin dito sa probinsya. Yan, kung mapapansin nyo, yung sa bandang side na to, kahoy siya. Yan, pero halos lumang-luma na siya. Kasi halos kuha na to, 35 years na yung bahay namin na to. Yan, tapos dito naman mga kabayan sa loob, ito yung itsura niya ng kisame namin, kuha niyan. Kahoy talaga yan, hindi siya hardiplex or plywood. Yan, makikita nyo dito mga kabayan, inaanay na. Yan, itanggalin mo nga yan, jigging. Yan. Akala mo buo pa yung kahoy, pero pag hinawakan mo, wala na palang laman. Ayan. Yan, halos lahat po kahoy ito. Yan, pag tinignan mo buong buo pa. Pero pag tinulak mo ganon, wala na pala siyang laman. Yan, halos yung sahig din ito. Purong kahoy din to. Nakaangat to sa lupa ng halos kulang-kulang 1 meter. Yan, ganyan yung uso dito dati sa probinsya. May silong. Silong yung tawag dito. Yan, halos lahat yan kahoy. Yan, makikita nyo to. May mga dinaanan na ng anay. Yan, nakaangat to. Para mataas. Yan, makikita nyo dito, ayun yung lupa. Yan ang gagawin ko, tatanggalin na namin lahat to. Aalisin na namin tong silong kasi halos may mga dinaanan na ng anay. Yan, dito naman sa isang kwarto. Yan, kung mapapansin nyo, buo pa tong division, ayan. Yan, pero pag ginanon-ganon mo, wala nang laman. Ayan. Tagos na sa kabila, oh. Kasi hindi na rin daw nakakaakit dito yung mga magulang ko kasi nahihirapan na silang umakit doon sa hagdan. Ano, Jiking? Lahat na ba, Jiking? Lahat na, wala na. Puro na. Basta na. Ito, parang buo pa siya. Pero pag diniin mo gano'n, oh. Oh. Kaya nakakatakot dito sa kwan. Sa taas. Ano, Jiking? Kaya natin gawin tong tayo lang dalawa? Kaya yan. Tiwala lang. Yan, ang lakas ng fighting spirit ni Tiwala lang sa magagawa. Jiking. Kami lang gagawa nito. Mga kabayan, ang balak namin, itong lahat ng kahoy na to, ito, mga whole na kahoy, papalitan namin ng hollow blocks. Yan, yung poste na kahoy na yan, papalitan din namin ng simento na yan. Yan, si Jiking yung labor ko, ako yung mason. Yan dito. Parang ganda pa nito. Pero baka wala na ring laman to. Grabe. Tapos dito. Yan. Pero yung kalahati dito, kung na to. Puro simento na yan. Yan, simento hanggang doon sa likod. Ito lang. Dito lang sa taas. Kaya tatanggalin na namin tong tatanggalin na namin tong kuha na to. Mga sahig na to. Angatin mo yan, Jiking, sahig dyan. Wala na pala pa ako to eh. Ito, inaanay na rin to. Yan yung grabe na pala yung anay dito sa loob, ano?
Matapos kaya natin to, Jiking, ng isang buwan. Tapos yan. Dalawa lang tayo ah. Kasama ang overtime. Yan, sinisira na ni Jiking. Oh, wala naman ito. Nakapatong wala. Kuha ka ng martilyo, Jiking. Laglag na rin. Yan, ang tagal na kasi nitong bahay na to, halos 35 years. Kaya talagang kailangan na ring palitan. Pero yung sa taas na yan, yung mga rafter na yan, buo pa. Tinignan na namin yan. Kaya papalitan lang yung mga wall, saka itong flooring. Kaya kailangan ng palitan itong flooring. Pupluringan na lang namin dyan. Hindi na itong wala nang ganito na nakaangat sa lupa, na parang may silong. Silong kasi yung tawag namin dito. Yan yung maliit pa kasi ako, kinukulungan nila to ng kwan dito, manok. Yung iba naman yung medyo matataas yung silong, inaalagaan nila ng baboy. Dati nung mga sinaunang panahon pa. Yan, unti-unti namin to ni Jiking habang nandito kami. Kasi delikado na to dito. Kasi akala mo buo pa yung kahoy, putol na pala. Yan, pero wala na rin umaakyat dito. Ngayon lang na dumating kami dito, saka may pumasok dito, kaya nakitang ganito na inaanay na pala. Yan, ito makikita mo buong buo pa yan. Pero hindi kita kung may inanaya na, kaya delikado. Yan, kaya baka biglang lumubog yung kwan, yung tao. Kaya gibain na lang namin. Ano, Jika, mayroon pa bang mga matitibay? Ito, kahit gumaganong-ganon, hindi basta-basta mapuputol. Yung iba lang ano? Tanggal na yung pinagpapatungan siya, hindi pa. Ilalim mo ng ganon. Ilusot mo sa ilalim. Para itambak muna natin dyan yung mga... Kala ko ahas. Yan, magaganda yan ano? Kapal pa. Ito ang hindi ko Ito. anay. Ito mga kabayan, ang gaganda pang kahoy oh. Buong buo pa siya oh, kahit napakatagal ng panahon. Mayroon na talagang hindi kaya yung kwan. Mayroong klase ng kahoy na hindi kaya ng anay. Yan, ipunin mo lang yung mga magaganda pa dahil yun gagamitin din natin yon. Tapos yung medyo may mga tama na, tapos pwede pa naman gawing forma para hindi na tayo bumili ng plywood. Makatipid na tayo, ano, Jiking? Pwede pa to. Yung mga buo-buo pa naman. Yan, yung mga buo-buo pa na pwede pang pamorma, ihiwalay mo na. Ba't bugi di ba, Jiking? Parang nagbibiro lang ako. Ay, tirada yan. Anong ipapagawa natin dito? Ay, wala pa ba tayong pira? Wala pa. Ay, tirada yan. Sabi ko sa'yo, walisan mo lang. Nagtanggalan. Malalambot na talaga. Kaya ang gusto nang magpaayos. Yung iba nakapatong na lang. Grabe na talaga mga kabayan yung inanay dito. Yan, halos wala. Halos makakuha na. Ay! Uy, ingat ka ba yan? Tirada yan. Muntik na tayo dun ah. Akala mo buo yung kahoy pero Muntik na. delikado tayo dito, Jiking.
kailangan na talagang palitan to. Dito, tingnan natin to. Wala na rin pala dito. Oops. Kaya matatagalan pa tayo dito sa Bicol, Jiking. Oh. Ano, palitan na ba natin to? Palit. Wala na. Oh. Grabe palang anay. Malupit talagang anay. Ano? Nahihirapan mga kabayan yung planer. Pero yung anay, simple lang oh. Tinira nila to 35 years. Sobrang tiyaga ng anay. Grabe oh. Tingnan nyo to mga kabayan oh. Buong buo siya. Pero pag ginanon, wala nang laman sa loob. Ganun katindi ang anay. Yan. Tapos wala na sila sa loob oh. Nakatakas na. Parang natunugan nilang gigibay namin. Wala na oh. Ito ganun din. Buong buo pa siya pero wala nang laman sa loob oh. Oh. Jiking, dito tayo aabutan ng Pasko ulit. Kapag tayo lang dalawa gumawa nito, ano? Ayos lang yun. May COVID pa naman sa Manila. Tara tingnan natin sa labas kung halatadong iba na sa loob. Ano Jiggy, parang buo pa naman sa labas ano? Hindi pa halata. So, palitan na namin to mga kabayan ng kuhan, hollow blocks. Yan yung wall dito. Gagawin na namin hollow blocks to. Saka yun dito sa likod. Ito. Yan, hollow bulok na rin to. Dati kasi inaalagaan namin to ng manok dyan sa ilalim. Yan, tapos ito, hollow block na rin to papunta doon. Yan ang aming lolo. Yung aming magandang lola. Natapos na namin yung harap na to sa kayong side, tatanggalin na namin to. Dito naman tatanggalin na namin tong bakod na to dito. Kasi dito namin ilalagay yung mga buhangin, yung orderin namin. Yan hanggang dito. Tatapasin muna namin to dito. Para pag deliver ng truck, yan lahat babagsak. Hindi na doon sa isang gate na yan. Yan, itutuloy na namin mga kabayan yung paggiba sa loob para makapag-order na kami ng materyales. Yan, sa bintana na namin dinaan kasi hindi nakakasya sa pinto. Yan, doon nyo muna sa tabi. Ano Jiking, dyan muna tayo matulog mamaya. Presko dito. Okay, next. Maghukay na tayo. Ano isusunod natin bukas? Ano? Hindi pa
Video, parang ganyan. Plain! Yan, ito yung mga orchids ng nanay ko. Yung cutter clay. Yan, mga orchids to na tinali lang sa mga sanga-sanga. Yan, ang binabala ko dito, yung gusto kong design nito, yung hindi nagagalawin yung bubong. Yan, kaya ang iniisip ko, ididiretso na lang yon. Tapos lalagyan ko dito ng isa pang wall dito. Yan, dito naman sa bubong, ang binabala ko dito mga kabayan, isang pa gano'n na lang. Wala na ang pababa dyan. Yan, kaya ang gagawin ko, ikakat ko ito dito. Hanggang dito sa kalahati. Tapos yung banda dito, puro na pataas yan. Saka ito. Tatanggalin ko na rin yan. Yung bubong na yan, duro-diretso na siya. Kung saan siya umabot dun sa magiging asintada dun sa baba. Kaya mapuputol tong kalamansing to. Yan, dami pa namang mga bunga mga kabayan, maliliit pa. Yan, mahirap lang kunin kasi sobrang taas. Yan, grabe na rin yung kanito. Sobrang tanda na nitong bahay na to mga kabayan. Yan, kung makikita nyo, yan, may mga repair na siya. Yan, sinapian na lang. Tapos ito, mayroon na rin yung repair dyan, saka doon. Yan, kaya kailangan na talagang palitan. Yan, pero itong side na to dito lahat, papalitan lang ng yero to. Kasi okay pa naman yung mga kahoy sa ilalim. Hindi pa gaanong bulok. Yan, di bale itong side lang na to ang babaguhin talaga. Kasi aalisin ko na yan, padiretso na lang lahat. Yan, hanggang dito po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.